ang ano nyo, audio. Nakikita mo na dyan? Oh, nag-i-echo kasi magkalapit yata tayo. Nakikita mo ako dyan? Pwede pong isang Google account na lang, I mean Zoom account po ang gamitin nyo. Yes po? Pwede pong press isang Zoom account na lang ang gamitin nyo sa pag-report. Ay, press sound check daw po kayo. Okay, hello? Good Okay, afternoon. clear na. Clear po, clear. Clear po. Okay na po. So, escape. Play ulit. Okay po, play na po namin. Go pa, start na po natin. Sige po, start na po kayo. Okay na po. Opo. Press, pwede na po kayo mag-start. Nag-play na po. Video siya? Slide. Okay.
The floor is now open for the question and answer. Yes, yes, Pres Donna. Yes, Pres Donna. Yes po, good afternoon. Congratulations, magaganda yung projects ninyo. Thank you. Pero dun sa Google Drive, kulang, paki-upload pa rin. Also, may isa pa yata akong alam kong project ninyo yun, yung mga distribution sa economic and community. Parang hindi ko nakita dun sa report. Kasama na po siya. Lahat na naisama. Economic Okay. and community development. Oo. So, yung ang hindi ko po nakita yung tungkol sa TRF. So sila, ano na po siguro ang magtanong nan, sila Chairman Barbs. Okay naman po yung report ninyo. Kompleto. Dito po si Pipi Margie, kasama ko. Gaganda naman rin ang project. May BD. Sige po, Ay, PP good Barbs. afternoon. Pasok po kayo. Okay, thank you. Good afternoon, President Donna. Good afternoon. Ay, good afternoon. Pipi Barbs. Yes, yung members nyo, your club membership from 17, tama ba ako? From 13. Yes, 17. From From 13 to 17. So yung beginning inventory nyo, no, noong July 2021. So ngayon, as of today, ngayon 17. January, 70 na. 18. Actually, this January po is 18 already. From December up to December 2021, 17. We have added one new member this January. Anyway, okay na yun, pero mas maganda sana kahit yung charter strike na 20. Another We'll try. Okay, anyway, ilang buwan pa naman tayo. Yes. Kung mas more than 20,